ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga kwentong pag-ibig na nagsisimula sa mga lugar na hindi mo inaasahan. Akala mo isang simpleng araw lang ang lahat hanggang sa magugulat ka na lamang na meron na sa iyong ihaharap. Ikaw kabarangay, naranasan mo na bang umibig sa hindi inaasahang lugar? Dear Papa Dudut, ako po si Gabby, 30 years old. Noong padulo ang summer ay nagkahiwalay kami ng boyfriend ko for 9 years na si Edric. Ang sakit, hindi ba? 9 years. Halos isang dekada ng pagmamahal at pag-a-adjust sa ugali ng isa't isa. Napunta lang pala sa wala. Iniwalayan niya ako kasi sabi niya ay nagkagusto na raw siya sa katrabaho niya. Ang honest naman niya masyado para umamin kaagad. Sa totoo lang, yung pagiging honest niya, ang una kong nagustuhan sa kanya noong nanliligaw pa lamang siya sa akin. At hindi ko inakala na ang ugali niyang yun din pala ang magiging dahilan para matapos din ang pagmamahala namin. Gustuhin ko mang ipaglaban siya pero para saan? Nagkagusto na siya sa iba, hindi ba? Ano pang laban ko roon? Lalo kong nagiinit pa ang pakiramdam niya sa bagong pag-ibig na natagpuan niya. Ang pinakamasakit pa sa lahat ay nalaman ko after 2 weeks na nagkahiwalay kami ay nagpaplano na silang magpakasal. Nalaman ko pa sa boss niya mismo. Ako pa ang sobrang nasaktan. At akala ko ay makakayanan kong itago ang sakit. Lalo na kapag kaharap ko yung mga kakilala namin. Panay ang tanong sa akin kung kumusta na ako at kung may maitutulong ba sila sa akin. Mas lalong nakakapanghina ang mga concern nilang yon. Parang pakiramdam ko tuloy namatayan ako. Kaya naman para makaiwas na sa pagpapakita nila ng concern sa akin ay naisip ko mag-travel. Lumayo. Baka sakaling makatulong sa paglimot ko. Sa pag-i-scroll ko sa Facebook ay nakita ko ang Buscalan Tour. Agad kong pinatos. Kinabukasan na agad ang simulan ng biyahe. Minadali ko ang pag-ready ng mga damit na kailangan ko. At makalipas ang ilang oras ay natagpuan ko na ang sarili ko sa Wangod Buscalan Tattoo Village. Kung saan ay nakilala ko si AJ, kaedad ko lang. Kasama ko sa tour. At sa kabuuan ng kwentong ito ay kasama ko siya, Papa Dudut. Solo joiner ka rin? Ha? Mag-isa mo lang sa travel group natin? Oo. Mukhang hindi ka madalas sumasali sa mga travel group ah. Paano mo nasabi? Hindi mo alam yung term na solo joiner eh. Ikakamatay ko ba kung hindi ko malaman ang ibig sabihin yan? Ang sungit naman. Kaya ka siguro solo. Mukha bang gusto ko makipag-usap sa'yo? AJ nga pala pangalan ko. Parang hindi ka nakinig sa sinabi ko. Nagpakilala pa talaga. Ano pangalan mo? Hindi ka talaga naturuang makinig ng magulang mo, no? Napainggan ko lahat ng sinabi mo. Kaya lang gusto ko makipag-usap sa'yo. Kaya bahaliwala na sa akin ang pagsusuplada mo. Nagsusuplada ako kasi ayoko makipag-usap sa'yo. Mabuburyo ka rito, sige ka. Lahat sila may kasama. Eh ikaw? Solo joiner din ako pero kaya ko makisama kahit kanino. Eh di dun ka. Walang nagtatanong. Broken ka no? Ha? Paano mo naman nalaman? Yan talaga madalas ang tanong ko sa mga solo joiner eh. Kapag usapang broken kasi, sumasagot sila kagad. Parang ikaw, di ba? Huwag mo na nga akong kausapin. Sure ka ba? Kasi mabuburyong ka talaga rito kapag wala kang kausap. Andito lang tayo sa loob ng bahay habang hinihintay natin yung group natin na matatuan ni Wangod.
Wala ring signal saka mukhang mabagal yung internet na pinapagamit ng mga host dito. Ikaw din? Paano mo naman nalaman na magpapatato ako kay Wangod? Yun naman ang highlight ng Buskalan Tour eh. Ang magpatato sa pinakamatanda at pinakahuling mambabatok. Magpapatato ka rin ba? Uy, nakikipagkwentuhan ka na sa akin ha. Kala ko ba ayaw mong kausapin kita? Ewan ko sa'yo. Uy, joke lang. Bumalik ka na ulit sa pagiging friendly. Please. Hindi naman ako pumunta rito para makipagkaibigan. Alam mo, pag ganyan ang linyahan, kabaliktaran na nangyayari. Mahilig mang surprise ang universe. Ayaw mo na kaibigan? Boom! Papadalan ka agad ng kaibigan. Malay mo naman, ako na pala ang kaibigan na pinadala ng universe sa'yo, di ba? Ang kampante mo rin sa sarili mo, no? Kampante ako kasi kinakausap mo pa rin naman ako. So ibig sabihin, medyo nakabukas pa rin ang pinto mo para sa akin. Ay! Total, grupo naman tayo rito, no? Bakit kaya hindi mo subukan makipag-banding na lang sa kanila? Huwag na ako. Settled na ako mag-isa. Okay na ako mag-isa. Kaysa bigla kang sasanayin sa piling nila tapos bigla na lang silang mawawala. Kaya okay na ako mag-isa. Broken ka nga. May nakakatawa ba sa sitwasyon ko? Walang nakakatawa. Pero wala namang masama kung papagaanin natin sa konting tawa, di ba? Wala naman talagang masama kung papagaanin ng problema ng kaunting tawa. Kaya lang dahil sa ginawa ni AJ ay bigla ko na lamang naalala si Edric sa kanya. Sa unang pagkakakilala namin ni Edric ay pinatawa rin niya ako. Lugmok ako noon sa problema sa mga magulang ko dahil kakahiwalayin lamang nila. Wala akong ibang mapagsabihan at malapitan. Madalas akong tumatambay sa isang milk tea shop sa malapit sa amin. Doon ako nagpapalipas ng buong araw para lamang maiwasan kong umuwi ng bahay. Ayokong makita ang katotohanan na hindi na kami buong pamilya. Ayokong makita na wala na si tatay at kaming dalawa na lamang ni nanay ang magkasama. Nasa ganong sitwasyon ako nang magpakilala si Edric sa akin. Sinupladahan at tinaboy ko si Edric tulad ng ginawa ko noon kay AJ. Pero tulad ni AJ ay porsigido si Edric na mapagaan kung anuman ang mabigat na dinadala ko. Doon ako nadali. Doon na ako nahulog. Hindi ko sinasabing nakikita ko si AJ bilang potensyal na sasalo sa akin. Ayoko muna. Hindi pa ako handang makakilala ng lalaking sasalo sa akin at ayoko lang siyang nakakaharap dahil pinapaalala lamang niya sa akin ang mga naging masasayang araw ko kasama si Edric. Pinapaalala din niya sa akin na nagwakas na ang masasayang araw na yon. Kaya naman sinubukan ko nang iwasan si AJ. Nasa sulok lamang ako lagi at nagkukunwaring busy sa aking cellphone kahit na wala naman akong ibang makalikot doon dahil wala naman akong signal at hirap din akong makasagap sa kanilang wifi. Kaya lang ay porsigido si AJ na samahan ako. Lapit siya ng lapit kahit na ilang beses ko na siyang sinubukang itaboy, papadudot. Gabi, Paano mo nalaman ang pangalan ko? chinek ko rin sa listahan ng organizer natin. Hoy, wala kang karapatang gawin yan. Kesa naman kung ano lang itawag ko sa'yo. Gusto mo ba sitsitan na lang kita na parang aso? Ayoko rin naman gawin yun. Last na yan ha. Pangalan ko lang ang pwede mong malaman sa akin. Sabi mo eh. Huwag kang kampante dyan. Pangalan ko lang ang malalaman mo sa akin. Sigurado ko. May extend tayo ng stay dito sa Buskalan. Ano? Medyo dulong grupo pala tayo. Hindi ba marunong magpa-reserve ng slot ang organizer natin? Hindi kasi pwedeng reservation dito. First come, first serve policy sila rito. So, itutuloy mo pa ba na magpatato? Baka raw 2 o 3 araw extension natin. Tagal naman. Marami din daw kasi yung ibang mga grupo. Tapos, depende pa yan kung kakayanin ni Wangod na magtato. Siyempre, may edad na siya. Kailangan maghinay-hinay din. Paano yung mga kasama natin? Gusto pa ba nilang mag-extend? Balita ko ibang kasama natin. Nag-arrange na sila ng Sagada Tour.
Kasi hindi na nila mahintay tong kay Wangod eh. Gusto mo ba sumama na lang din sa kanila? Bakit naman ako sasama sa kanila? Kasi sa Sagada madalas ang puntahan ng mga broken. Hindi rito sa Buskalan. Pala desisyon ka rin, no? Kahit saang lugar pwedeng puntahan ng mga broken. Ayos yan. At least may kasama pa ako rito habang naghihintay na matatuan ni Wangod. Pag minamalas ka nga naman, oo. Narinig ko yun ha. Bala ko naman talagang iparinig sa'yo. Sana sa mga susunod na araw matunaw na yung kasupladahan mo. Sayang naman tong Buskalan tour mo kung idadaan mo na lang sa pagsimangot. Ikaw lang naman tong sinisimangutan ko. Sa akin, di ka ba naaawa? Sinisira mo ang Buskalan tour ko dahil sa kakasimangot mo sa akin Alam mo, malawak naman tong tinutuluyan natin Bakit kaya hindi ka rin sa kabilang sulok? At saka huwag mo na akong lapitan dito kung ayaw mong masirang Buskalan tour mo. Mapapaamo rin kita. Kahit bumulong ka dyan, naririnig ko pa rin. Pinaparinig ko naman talaga sa'yo. Wala akong balak umamo sa'yo, no? Andito ako para magpatato at hindi para makipagkaibigan sa'yo. Itanong ko lang ha, kaya ka ba magpapatato dahil broken ka? Kasi sabi ng organizer natin kanina, dinadagsa rin daw ito ng mga broken na babae. Gusto magpatato para magkaroon sila ng simbolo ng pag-move on. Pang-flex sa My Day sa Facebook. Wala kang pakialam kung bakit ko naisipang magpatato. Kakaiba yun ha. Usually ang mga babae kapag broken, buhok ang pinupuntirya. Pagupit dito, pakulay doon. Pero sa'yo, tattoo ka agad ang hanap mo. Bakit kaya? Hindi ka pa rin ba titigil? Ito po, titigil na. Ang hirap mo ka-banding. Mahirap ka banding ang ayaw makipag-bonding. Sa susunod, malalaman ko rin kung bakit ka broken. Talaga? Ganyan ka kakampante? Pakiramdam ko naman kasi, ikaw yung tipo ng babae na nagsusungit lang kasi sinusubukan mong protektahan yung mga sugat mo. At feeling ko sa mga susunod na araw, medyo matutuyo na ang mga sugat na yan. Doon sigurado ako, mababawasan na ang pagiging masungit mo. Hindi ako nakaimik sa sinabi ni AJ. Hindi naman kasi ako totoong suplada at masungit. Isa ako sa mga maayos makisama. Palakaibigan at palangiti pa. Kaya lang dala ng sugat ko mula kay Edric ay kinailangan kong iharap ang pagiging suplada ko para makaiwas na may makatabig ng mga sugat ko, Papa Dudut. Tama si AJ. Pero hindi ko yon sinabi sa kanya dahil parang pinayagan ko lang siya na lapitan ako at kalkalin ang sugat ko. Hindi pa noon yun tuyo at umalis na rin si AJ pagkatapos noon at naligo na lamang. Hindi naman ako nilapitan ng iba pang mga kasama namin sa grupo at napansin na rin kasi nila kung paano ko supladahan si AJ. Kaya alam na rin siguro nila na hindi ako basta-basta pwedeng lapitan. Para akong asong nasugatan, Papa Dudut. Tumatahol para maprotektahan ang sarili mula sa mga taong pwede pang manakit at mangdiin sa sugat namin. Umiga ako sa kahoy na sahig na tinutuluyan namin. Nakatingin lamang ako sa kisame dahil sa pananahimik at pag-iisa ko ay naalala ko bigla ang nakaraan ko. Isa sa mga pangarap namin gawin ni Edric noon ay ang pumunta sa Buskalan para magpatato kay Wangod. Couples tattoo, sabi nga nila, balak naming magpa 3 dots tattoo sa gilid ng braso namin. Ilang beses kaming nag-schedule noon pero sa hindi namin may paliwanag na kadahilanan ay lagi na lang may dumarating na sitwasyon para baguhin ang schedule namin. Pero kailangan naming pumasok sa trabaho dahil may mga biglang problema na kailangan ng tulong namin. O di naman kaya ay biglang magkakaroon ng problema sa mga pamilya namin at kailangan namin silang damayan. Minsan naman ay biglang may magkakasakit, isa man sa amin. Napansin na naming dalawa yon ni Edric, kaya sinabi na lang namin na makakapunta rin kami sa Buskalan para magpatato kapag pwede na talaga. At hindi na hahadlangan ng nasa itaas. Doon ako napaluha sa pag-alala ko sa naging usapan namin yon ni Edric. Dahil mukhang tinabla na nga ng nasa itaas ang plano namin yon dahil pinaghiwalay na kami habang buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang plano namin ni Edric na sabay na magpatato ay ginawa kong mag-isa nang magkahiwalay kaming dalawa. Alam kong para hindi yon madali at parang papasakitin ko lamang ang sarili ko sa ginawa ko.
Pero gusto ko lang patunayan sa lahat, lalo na sa sarili ko, na pwede ko pa rin gawin ang mga naplano naming dalawa ng mag-isa. Gusto kong patunayan na kaya kong gawin yon kahit na wala na siya. Oo, at mas magiging masakit pa ang alaala ng mga plano namin ni Edric kesa sa mismong proseso ng tattoo, pero kailangan ko yung tiisin at gawin. Gusto kong magkaroon ng simbolo sa katawan ko na nakaya ko ang sakit. Pumayag nga akong mag-extend ng stay sa Buscalan. Total ay nakapag-leave naman ako sa trabaho. Kailangan ko lang din na malayo muna sa mga lugar na nakasanayan ko para makahinga ng kaunti ang puso ko. Alam ko na kapag nasa Maynila lamang ako ay pwedeng madaanan ko ang isa sa mga lugar na madalas naming pinupuntahan ni Edric. Hindi ko pa kayang lakaran yon. Kaya mabuti na rin siguro na nagstay pa ako sa Buscalan. Aaminin kong medyo naburyong na rin ako noon, lalo't sinabayan pa ng ulan ang pananatili namin doon. Hindi kami makalabas dahil delikado ang daanan palabas ng Buscalan kapag umuulan. Kaya naman minabuti kong makipag-usap na lamang kay AJ. Wala namang masama. Kaming dalawa lang noon ang nasa loob ng tinutuluyan namin. Kami na lang dalawa ang kasama sa tour dahil nagsilipatan na lamang sila para sa Sagada Tour. Kaya na solo namin ang hindi kalakihan na tinutuluyan namin. Papa Dudut. Ulan lang pala magtatagal ang kasungitan mo sa akin eh. Bigla akong nabore eh. Okay lang. Tatanggapin kong rasong yan. Bored na rin ako eh. Yung organizer natin na doon sa kabilang bahay. Nakikipagmaritesan. Bakit hindi ka nalang sumama sa kanya? Gusto mo lagi may kabanding, di ba? Paano ka? Ayaw naman kitang iwan mag-isa rito. Salamat. Nakakabigla tong panahong to, no? Summer pero grabe yung buhos ng ulan. Ang lakas pa. Hindi ko to inaasahan. Pati panahon lolokohin ka, no? Nakakadalawang hugot ka na mula nang dumating ka rito, ha? Mukhang makakaisang dosena ka bago tayo umalis dito. Che, palibasa hindi ka makarelate sa pagiging broken ko kaya ganyan ka mang-asar. Ay, teka. Broken ka rin? Saan ang hugot mo? Ako yung broken na walang hugot. So, ikaw yung broken version 2.0. Malinis na version. Walang hugot. Sana all. Pero hindi halatang broken ka, ha? Magaling lang siguro ako magdala. Ay, sorry naman sa akin na nakabuyang-yang ang pagiging broken. Magkakaiba naman kasi ang mga tao sa pagdadala ng sakit na nararamdaman. Ayos lang din yan sa'yo. Wala namang masama dyan. Iisa lang naman ang goal nating lahat. Ang makamove on. Okay lang ba kung magkwento ka kung ano nangyari sa'yo? Magkukwento ka rin ba tungkol sa sugat mo? Pwede. Pero ikaw muna. Paano ba ako magsisimula? Pinagpalit ako sa tomboy. Ganda naman ang bungad mo. Yun nga yung totoo. Saka yun na rin yung summary. Kwento mo ng buo. Matagal-tagal pa tong ulan eh. Tsaka ka na huminto kapag ambon na lang. Chismosa ka rin ha? Sumama ka na lang kaya ro sa organizer natin. Noong mga nakaraang araw gusto mo makipag-bonding sa akin. Tapos ngayon parang tinatabuhin mo na ako. O sige na nga. May naging girlfriend ako. Single mom siya. 3 yung mga anak niya. Ang hirap pala. Kasi parang inuobliga niya akong sustentuhan yung mga anak niya. Asan daw yung tatay ng mga anak niya? Magkakaiba kasi ng tatay yung 3 anak niya. Hindi na rin daw nagsusustento kasi may mga asawa na. Naawa naman ako sa kanya kaya nag-aabot na rin ako kahit konti. Buti nga nag-aabot ka pa. Hindi lahat gagawin yan. Hindi mo rin naman kasi obligasyon yung mga bata. Pero obligasyon ko mapasaya ko yung ex ko. Kaya tumulong ako sa pagsusustento sa mga anak niya. Yun naman pala eh. Bakit ka pinagpalit sa tomboy? Kasi mas malaki yung pwedeng ibigay ng tomboy. May negosyo tapos galante pa. Nagsusustento ako pero hindi ako galante. Kasi kailangan ko rin mag-abot sa nanay at sa bunso kong kapatid. Kaya hindi masyadong malaki na ibibigay ko doon sa ex ko. Kaya kanya iniiwan at pinagpalit. Oo. Sinabi naman niya sa akin yung totoo. Nakipaghiwalay siya ng maayos sa akin. Wala raw sanang personalan. Kailangan lang niyang mabuhay ang mga anak niya. Siyempre, naiintindihan ko yun. Mas kailangan naman talaga niyang unahin ang mga anak niya.
Kaya doon siya sa mas practical na relasyon. Parang gano'n na nga. Ayun, pinakawalan ko siya kasi wala naman sa akin yung kailangan niya. Sakit magpalaya, no? Hindi ko naman kasi siya pwedeng ikulong sa akin. Alangan namang ipilit ko i-provide sa kanya yung buhay na gusto niya para sa mga anak niya hindi ko nga kayang ibigay yun, di ba? Ang mature mo naman pala. Wala lang ako ibang choice. Tara, Anong tara? magkapit tayo. Balita ko masarap daw ang Buskalan Coffee. G? Papadudot, alam ko na yung ginawang pag-iwas ni AJ na dugtungan pa yung usapan tungkol sa ex niya ay paraan lamang niya para hindi na humaba ang usapan namin. Ganon din ako kapag tinatanong ako tungkol kay Edric ay nililihis ko. Masakit kayang ungkatin yung isang bagay na tinatago mo. Lalo kung hindi ka pa handang ilabas at ipakita yon sa iba. Minsan nakakainis din yung ibang tao na hindi nila tantanan yung mga broken na katulad namin ni AJ. Ano bang pleasure ang makukuha nila kapag nakikita nila kaming nasasaktan habang binabalikan ang nakaraan namin? Tumayo na ako sa pagkakaupo sa sahig at sinamahan si AJ na magtimpla ng kape. Nagpakulo lang kami ng tubig sa takore at doon na rin namin hinalo ang Buskalan Coffee. Mura lang ang kape nila, 100 piso ang kape at nakalagay yon sa plastic na pangyelo. Naaliw ako ang simple lang ng buhay doon sa Buskalan. Pagkatapos na kumulo ng kape sa takore ay kumuha si AJ ng 2 tasa para sa aming dalawa. Gustuhin ko man tulungan siya pero gusto niyang siya na ang umasikaso noon. Kaya pinagmasdan ko na lamang siya habang ginagawa yon. Nasa balkonahe kami noon ng tinutuluyan namin. Humina na ang buhos ng ulan. Hindi na kami nabagod sa ulan. Parang maganda pa ngang kombinasyon ng ulan at kape na mula sa takore. Naupo kami sa gilid at tanaw namin ang mga kabundukan ng Buskalan. Napakaganda. Maya-maya pa ay naalala ni AJ na meron siyang natirang biskwit sa bag niya. Kinuha niya yon para isabay sa kape namin. Natawa na lamang din ako sa combination ng kape at klase ng biskwit na dala ni AJ, Papadudot. Oh, anong nakakatawa? Nagkakape tayo ng barako tapos may biskwit. Oh, tapos? Yung merienda natin pang last night na eh. Lalo na tong baon mong biskwit. Ganitong-ganito yung sa mga burol, di ba? Uy, grabe ka naman. Pero totoo nga, ito'y nakalata. Tapos dinadakot na lang ng plastic na mangkok kapag hihain na sa mga naikilamay. Alam na alam ah. Ako'y tagadakot ng biskwit sa burol ng tatay ko noon eh. Ay, sorry. Wala na yun, ano ka ba? Saka mula nun, naging paborito ko ng biskwit na to. Kaya lagi akong bumibili ng 1 lata kada buwan. Merienda namin sa bahay. Mahilig din kasi sa biskwit si nanay at bunso. Ah, kaya pala. Okay nga to eh. Sakto yung tamis niya. Hindi nakakaumay. Mapaparami ka ng kain dyan, lalo na kapag sinabay mo pa sa kape. Ang sarap din nitong Buskalan Coffee, no? Sakto yung pait. Walang asim kahit napakuluan ko ng sobra. Ngayon nga lang ulit ako nagkape eh. Kailan yung huli? 5 years ago na siguro. Nung lamay ng tatay ko. Sorry din. Kaya hindi na ako nagkape ulit. Lalo na pagbara ko. Kasi parang bumabalik yung pagluluksa ko sa tatay ko kapag naamoy ko yung kaping bara ko. Sabi sa nabasa ko, konektado raw kasi ang pang-amoy sa memories natin. May nagsasabi sa parte ng utak natin na may kinalaman sa emosyon at memories. Eh paano kung hindi ko na maiwasang makaamoy ng kaping bara ko? Forever na ba ako magluluksa dahil lang natitrigger ng utak ko yung emosyon at alaala ko? Ewan, pero pwede sigurong ikonekta mo na lang yung amoy ng kaping barako sa isang masayang alaala. Ha? Paano? Meron ka bang memory sa kaping barako na masaya? Sa burol din yun ng tatay ko eh. Tanghali nun tapos kami lang. Kami lang nung ex kong si Edric yung nagbabantay. Nagkwentuhan kami. Ano pinagkwentuhan nyo? Malungkot kasi ako nun eh. Siyempre nagluluksa. Nag-worry ako kung paano ko haharapin yung future nang wala yung tatay ko. Kasi ang hirap nun, di ba? Totoo,
Ang hirap nga nun. Ay, tapos habang nagkakape kami, nagkaroon siya ng gana para pag-usapan yung future. Future namin. First time niyang naglatag sa akin ng mga plano niya para sa future naming dalawa. Parang naamoy ko ngayon yung mismo kaping barako na iniinom namin noon. Ano raw laman ng future na yon? Ayun, bibili raw siya ng townhouse namin. Yun muna yung unahin niya bago kami ikasal. Para kapag honeymoon na namin, dun daw naming bibinyagan ng townhouse namin. Wala pang anak pero may binyagan na mangyayari. Tapos doon na rin kami bubuo ng pamilya. Lahat daw ng okasyon, doon magaganap sa bahay na yon hanggang sa lumaki na yung mga anak namin. Para raw pamahayan ng good memories ang bahay na yon kapag tumanda na kami at kaming dalawa na lang ang magkasama sa townhouse. At babalikan namin yung mga alaalang yon habang nagkakape. Yun, pwede na kayang yun na lang yung alaala na ipalit ko para matabunan yung malungkot na alaala ko sa kaping barako? Para rin mabura na yung memory ng pagluluksa ko sa tatay ko kapag nakakaamoy ako nun. Tiningnan lamang ako ni AJ nang nilatag ko sa kanya ang tanong ko. Alam ko namang ako lang din ang makakasagot ng tanong ko. Sapat kaya ang alaala namin yon ni Edric para mabura na ang pagluluksa ko sa tatay ko sa tuwing nakakaamoy ako ng kaping barako? O baka nakakadagdag lamang yon sa lungkot ko sa tuwing nakakaamoy ako ng kaping barako? Dahil hindi natupad ang future na pinag-usapan naming dalawa ni Edric. Natahimik na lamang kaming pareho ni AJ, naging awkward ang paligid dahil kahit tumawa ko sa dulo ng tanong ko ay amoy na amoy pa rin ni AJ ang kalungkutan ko. Tumingin si AJ sa mga kabundukan habang kumakagat ng biskwit. Ako naman ay bumalik sa pag-inom ng Buscalan coffee. Hanggat maaari ayokong huminga habang umiinom ng kapeng yon. Dahil nga bukod sa ibinabalik ng amoy na yon ng mga alaala ng pagluluksa ko sa kamatayan ng tatay ko, ay binabalik din ito ang mga alaala ng mga plano ni Edric para sa future namin. Tahimik pa rin ako noon at iniisip na baka meron pa akong ibang masayang alaala sa amoy ng kapeng barako. Yung amoy na walang koneksyon, isa man kina Edric o kay tatay. Pero walang mahagilap ang utak ko. Tanging ang mga mapapait lang na alaala ni na Edric at tatay ang nahalukay ko. Biglang pumait ang kaping ininom ko. Itinigil ko muna pansamantala ang paghigop at nakiusap ako kay AJ na kuhanan ako ng tubig. Mabilis namang ginawa yon ni AJ at inabot yon sa akin. Nanginginig akong kinuha yon at ininom. Walang amoy ang tubig, malinis at kahit papaano papadudod ay nawala ang mapapait na alaala ng dalawang lalaking naging mahalaga sa akin. Mga taong nagpasaya sa akin at nagpalungkot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot naging masaya ako na nakakausap si AJ at kahit papaano ay naiibsan ang lungkot na nararamdaman ko sa paghihiwalay namin ni Edric. Nakahanap ako ng kaibigan. Yung kaibigan na hindi ka balak husgahan. Hindi ka pipilitin na magkwento tungkol sa sakit na nararamdaman mo. Hinahayaan niya lamang ako magkwento kung ano lang yung kaya ko at ganoon din ang ginawa ko sa kanya. Naging komportable kaming irespeto ang mga nakaraan ng bawat isa. Kaya sa Buscalan ay hindi naging mahirap ang paghinga. Hindi naging mahirap magpatuyo ng sugat. Minsan talaga ay kailangan mo lang ng isang katulad mo o di naman kaya isang taong makakaunawa sa sugat mo. Sa sitwasyon ko at si AJ yon pareho. Nagpa-extend na nga rin kami muli sa pag-stay sa Buscalan. Kahit kami na noon ang dapat sasalang para magpatattoo ay pinauna muna namin ang mga nahuli kesa sa amin. Natawa na lang ang organizer sa amin, paano ba naman kasi nung una ay para kaming tubig at langis na hindi pwedeng mapagsama. Pero noong mga oras na yon ay hindi na rin kami mapaghiwalay pa. Maski ako ay nagulat sa mabilis na pagiging close naming dalawa. Nagulat na nga rin ako dahil naibalik ni AJ
ang hilig ko sa pagkakape. Hindi na ganong kapait ang bumabalik sa aking alaala sa tuwing naaamoy ko ang kapeng barako. Dahil wala na akong ibang maalala kundi yung masayang usapan namin ni AJ sa tuwing nakakaamoy ako ng kape. Unti-unti ay kumupas na ang masasakit na alaala ni Edric at tatay kapag naaamoy ko na ang kumukulong kape sa takore. Yan ang mga bagay na naranasan ko. Pangalawang tasa mo na yan Awat na. Kapag ikaw hindi ka nakatulog mamaya. Tubig lang ang katapat niyan para makatulog mamaya. Hayaan mo na nga ako. Ngayon ko nga lang ulit na-enjoy magkape. Salinan mo pa ako ng kape, please. Bahala ka Walang sisiyan kung bigla ka magpalpitate dyan. Daming sinasabi, hindi na lang magsalin. Eto na po, Coffee Princess ng Buskalan. Oh, yan. Salamat. Sana umulan ulit. Hoy, huwag kang ano dyan. Ngayon palang bumibida yung araw, palalayasin mo na kaagad. Para kasing ang sarap magkape kapag umuulan. Naaalala ko na naman yung mga kwentuhan natin nung nakaraan. Tapos, sumasabay pa yung ulan. Ang ganda rin kapag makulimlim yung kalangitan. Ngayon ko palang na-appreciate yun Maganda kasi itong lugar natin Kapag sa Manila to, nako, ang hirap i-appreciate. Pag-usapang ulan tapos nasa Manila ka, bahagad ang maiisip mo, walang palya. Correct. Parang ang bilis maging honest at seryoso sa usapan kapag sumasabay yung ulan, no? Tapos palalakasin pa ng kape yung loob mo, no? Gabi, Oh, ano yun? kahit hindi umuulan, kaya mo maging honest at seryoso? Susubukan namin ang kape ko. Ano ba yun? Alam ko broken ka pa, pero naisip mo na ba kung ano yung ideal na next relationship mo? Kahit nung hindi pa ako broken, meron na talaga akong ideal na relationship sa utak ko. Ano? Gusto ko talaga yung pwede kaming maging honest sa isa't isa. Ayokong napapaisip ako lagi kung nagsasabi ba ng totoo yung partner ko o hindi. Baka dyan napapasok yung trust. Oy, true yan. Papunta rin dyan sa trust yung ideal relationship ko Yung kaya ko talagang magtiwala kahit nasaan siya o kahit sino pa yung kasama niya. Marami pa rin ibang tao na pwede mapagkatiwalaan. Yan nga yung problema ko ngayon Bakit? Alam ko hindi ko pa nakukwento sa iyo yung nangyaring relasyon ko kay Edric pero malaking tiwala kasi yung nawala Pwedeng magpapayaw ka sa nangyari? Kung okay lang Siguro sabihin na lang natin na dahil sa ginawa ni Edric sa akin, may hirapan ng next na makakarelasyon ko na ibalik yung tiwala ko sa relasyon. Kahit yung tiwala ko sa sarili ko na makakahandle pa ako ng relasyon, para kasing parang nawala na rin. Hindi ko kasi alam kung kaya ko pang pagkatiwalaan yung sarili ko na sumugal ulit sa susunod Kasi paano kung maulit na naman, 'di ba? Masira na naman yung tiwala ko. Parang hindi ko na yata kaya. Kota na ako sa nangyari sa amin ni Edric. In fairness, Anong in fairness? kinaya pa rin ng kape na gawin kang honest at seryoso. Ano, isang tasa pa? Ay sige, isa pa nga. Alam na agad ni AJ na kapag bumibigat na ang loob ko, magko-commercial break na agad kami at ililiko na ang usapan doon sa magaan. Yun ang isang bagay na kinatuwa ko kay AJ. Alam niya kung kailan naabante sa akin at alam niya kung kailan hihinto. Kaya niya talagang irespeto ang boundaries ko. Nakakatuwa lang na isipin na merong isang tao na kahit na ilang araw mo palang nakikilala, ay mas maayos na ang trato sa iyo kumpara sa mga taong matagal na sa buhay mo. Nagpalit kami ng pinag-uusapan na pagkwentuhan na lang namin ang mga nadaanan naming lugar bago kami umakyat ng Buskalan. Naging magang muli ang usapan kasabay ng manamis na Buskalan coffee. Masaya ang naging Buskalan experience ko pero lahat ay may hangganan. Sumapit na kami sa dulo ng pila. Kami na lang ang hinihintay para magawa na namin ang original plan namin. Ang magpatato sa pinakamatanda at huling mambabato, kay Apo Wang Ud. Nakapila na kami noon sa likuran ng isang grupo.
Marami sila, pasulyap-sulyap lamang kami kay Wang Ud. Ang ganda niyang pagmasdan. Ang kalmado habang nagpapatattoo siya sa mga bisita. Siguro inaabot lang ng 5 minuto kada 3 dots na pagtatattoo ni Wang Ud. Kasama rin niya ang grandniece niyang si Grace, ang kanyang protege. Ang ganda nilang pagmasdan noon habang nagtatattoo sa mga bumibisita sa kanila sa Buskalan. Habang inihintay namin na magtattoo ay nagkwentuhan pa kaming muli ni AJ, pangtanggal lang ng kaba. Yon kasi ang unang tattoo naming dalawa, Papa Dudut. Aminin mo, kabado ka. Eh ikaw, hindi? Pero mas kinakabahan ka. Takot kasi ako sa karayom. Hindi naman karayom ang gagamitin. Tinik daw. O di mas nakakatakot. For the experience na lang to. 5 minutes lang naman yan. Tapos, hintayin na lang natin na gumaling. Mabilis lang naman gumaling ang tato. Sana ganun din ang pusong sugatan. Sabi ko na may lasugot ka pa eh. Anong last? Meron pa mamaya pagsakay natin sa van pag alis dito. Pauwi na pala tayo ng Manila. Parang kailan lang nagpapalpitate tayo sa kape ng Buskalan, no? Parang kailan lang suplada ka sa akin. At ngayon, Paminsan-minsan na lang. dadamihan ko ang pagsusuplad ako sa sa van. Lalo kapag medyo masakit na itong magiging tattoo sa akin. Alam mo, wala na masasakit pa sa niloko. Wow! Kung kailan pa uwi, tsaka natutong humugot. Pambihira naman, no? Natuto ako sa'yo, master eh. Alam mo, na-enjoy ko tong experience na to. Ma-enjoy mo pa kaya mamaya kapag tinatatuan ka? Walang iiyak ha? Ine-expect ko na naman yung sakit ng pagpapatato. Tsaka parte naman talaga ng buhay na makaramdam ka ng sakit, di ba? Oo, pero wag naman sana araw-araw. Lumilipas din naman ang sakit. Pati ang saya lumilipas din, no? Yun lang. Gabi, Ano na naman? nagsusuplada ka na dyan eh. Hindi pa nga tayo nakakasakay ng van. Eh kinakabahan na nga kasi ako eh. Malapit na ako. Matagal pa yan. Mukhang magpapahinga ulit si Apo. Ano ba kasi yun? Wag na lang pala. O, tingnan mo to. Mambibitin pa. Hindi na lang sabihin. Nahiya na ako bigla eh. Sabihin mo na, huwag ka na mahiya. Pagbalik natin ng Manila at pagbalik natin sa realidad, maalala mo pa kaya ako? Alam mo bang nagpa-reserve na ako ng 5 plastic ng Buskalan coffee? Araw-araw kong iinumin at aamuyin yung para maalala ka lang. Ako, hindi ko na kailangan ng Buskalan coffee. Kahit 3-in-1 lang ang matimpla ko, maaalala pa rin kita. Ang drama! Epekto ba ng kaba mo yan? Panira ka talaga ng moment, no? O ano bang moment yung sinasabi mo dyan? Paano kaya kapag bumalik tayo ng Manila magkita ulit tayo? Kasi? Kasi friends na tayo? At mahilig na tayo pareho sa kape? Baka lang mamiss mo na may kasama magkape. Malapit na rin ang tag-ulan. Baka hanap-hanapin mo yung honest at seryoso na kausap. Nandito lang naman ako. I-add mo lang ako sa Facebook at kalad ka rin na ako sa mga gusto mo. Naku naman, marami na akong friends sa Manila. Di ko na kailangan ng dagdag na kaibigan. Pero manliligaw, pwede ba? Nasa likuran ko si AJ noon habang nakapila kami. Hindi ko siya malingon para matingnan. Mas lalong hindi ko siya masagot sa naging tanong niya. Malakas ang kabog ng dibdib ko. Hindi ko alam kung dahil yon sa napasobrang kape na ininom ko o dahil sa tanong ni AJ. Hindi ko napaghandaan ang tanong ni AJ na yon at hindi ko naisip na babalakin niyang manligaw sa akin. Naghihintay si AJ ng sagot mula sa akin at mabuti na lamang at gumalaw na ang pila. Binago ko ang usapan at tinuro ang grandniece ni Wang Od na si Grace. Sinabi ko na mukhang magaan ang kamay ng protege ni Wang Od. Baka magpataturin ako sa kanya. Mukhang nuggets naman ni AJ ang ginawa kong pagpapalit ng topic. Sinangayunan niya ang sinabi ko at balak din daw niyang magpatato kay Grace bilang ando na rin naman kami papadudot. Nang kami na ang sumalang ay halos hindi ko naramdaman ang sakit sa pagpapatato kay Wang Ud.
Kasi mas nangingibabaw sa utak ko at puso ko ang naging tanong ni AJ sa akin noon. Pwede bang manligaw? Paano ko ba sasagutin yon? Aaminin kong nagkaroon ako ng crush kay AJ dahil sa naging koneksyon naming dalawa, Papa Dudut. Pero paano kung dala lamang yon ang lungkot na nararamdaman ko sa hiwalayan namin ni Edric? At baka nadadala lamang kami sa ganda ng lugar ng Buskalan. Kaya gano'n na ang mga emosyon namin. Nakabalik na kaming pareho sa Manila at hindi ko pa rin ina-accept ang friend request niya. Ilang buwan na ang nakakaraan mula nang nakaalis na kami sa Buskalan. Pero patuloy ko pa rin siyang iniiwasan. Marami siyang messages sa akin pero ni isa ay hindi ko nire-replyan. Takot ako. Wala pa akong tiwala sa sarili ko na makakayanan kong magpapasok muli ng ibang tao sa puso ko. Kayo ba? Anong masasabi ninyo? Sana ay matulungan ninyo ako at maraming salamat po. Isa ako sa mga masusugid na tagapakinig ng Barangay LS. Ako ang inyong kapuso at kabarangay forever, Gabby. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever. Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag may alak daw sa lamesa ay may balak na masama ang iyong kasama. Kaya dapat na maging alerto sa lahat ng oras, lalo na kung hindi mo kilala ang mga taong nakapaligid sa iyo. Ikaw kapuso, naranasan mo na ba na saktan at lokohin ka ng taong sobra mong pinagkatiwalaan? Dear Papa Dudut, ang sabi po nila ay walang maloloko kung walang magpapaloko at walang magiging biktima kung walang magpapabiktima. Pero palagi ba talagang kasalanan ng biktima kung siya ay napahamak? Kanino ba dapat ibunto ng sisi? Sa mapagsamantala o sa napagsamantalahan? Papadudot, itago nyo na lamang po ako sa pangalan na Alexa, 29 years old, tiga Palawan, pero dito po ako nagtatrabaho sa Maynila bilang isang tattoo artist. Isa po ako sa mga masugid ninyong listener dahil nasa probinsya pa lamang ako ay mahilig na talaga kami ni Mama na makinig ng mga drama sa radyo. Hanggang sa ma-discover ko nga po itong programa ninyo na Barangay Love Stories na talaga namang kinaadikan ko ng sobra. Papadudot, ngayon pa lamang ay gusto ko nang sabihin na medyo magiging sensitibo ang kwento na aking ibabahagi sa tanghaling ito. Kaya may mga ilang impormasyon po ako na binago para na rin po sa proteksyon at pagkakakinlanlan ng aking sarili. At masasabi ko rin po na isa ito sa mga pinakamapait na bahagi ng buhay ko na sigurado akong makapag-iiwan ng aral sa ating mga kabarangay na nakikinig ngayon. Papadudot, hayaan niyong simulan ko ang kwento ko nung makaluwas po ako ng Maynila para mag-aral ng college almost 12 years ago. Tumira ako sa isang apartment kasama ang pinsang ko na si Vina. Maayos naman ang buhay ko sa Maynila, pati na rin ang pag-aaral ko. Hanggang sa makilala ko si CJ sa university kung saan ako nag-aaral. Mabait po siya, gwapo at sikat sa university namin. Isa kasi siya sa mga pinakagwapo at magaling na basketball player. Kaya nga hindi ko talaga inaasahan na nililigawan niya ako hanggang sa maging boyfriend ko na nga siya. Papadudot, mabait din naman na boyfriend si CJ, malambing at maalalahanin. Kaya lang may pagkapilyo. Minsan din ay nagiging problema ko ang pagiging sikat niya sa university namin.
Dahil kahit alam naman ng lahat na ako ang official girlfriend niya ay marami pa ring babae ang nagpapakyut at sumusubok na agawin siya sa akin. Pero palagi namang pinaparamdam ni CJ na ako lamang ang nag-iisang babae sa buhay niya. Bagay na sobrang minahal ko sa kanya at mas lalong lumalim ang pagmamahal ko na yon nang tumagal ng halos 2 taon ng relasyon naming dalawa. Si CJ ba yung nakatambay sa may labas ng bahay nila? Kala ko ba may sakit siya kaya niya ako pinapunta dito? Pero bakit parang nakikipag-inuman pa siya sa kasama niya? Ay, malapitan na nga lang siya. Oo pare, sinabi ko yung sa kanya na kung di siya titino, tatanggalin ko siya sa team. Loko eh. Akala niya kaya niya ako. Hi, babe! Oh, babe! Nandiyan ka na pala. Napasarap yung kwentuhan namin, hindi kita napansin pumasok sa gate. Sorry, medyo na traffic ako eh. Kamusta ng pakiramdam mo? Maayos na ba? Oo, maayos na. Ngayong nakita ko na yung maganda at saka sexy kong girlfriend. Mabuti naman kung ganon. Nag-alala kasi ko sa text mo kanina na mataas ang lagnat mo, kaya bumili na rin ako ng lugaw at mga gamot sa nadaanan kong tindahan. Naku, hindi ko na kailangan yan kasi alak lang ang sagot sa lagnat ko kanina, babe. Pero itong lugaw, pwede na rin gawing pulutan to. Pare, totoo pala na maganda at sexy ang girlfriend mo. Akala ko, inuuto mo lang ako kanina nung pinakita mo yung picture niya eh. Ikaw lang pare, wala kang kabilib-bilib sa akin. Ay babe, si ano nga pala, Glenn, kababata ko. Pare, si Alexia, yung girlfriend ko na ubod ng sexy. Nice meeting you, Alexa. Nice meeting you din. Yung kamay ko, pwede mo nang bitawan, Glenn. Oo nga naman pare, parang sumisimple ka ng chancing sa girlfriend ko eh. Ikaw Ay, sorry pare. Hindi ko na napigilan. Kasi ang lambot pala ng kamay nitong si Alex eh. Nako pare, hindi lang kamay ang malambot dito sa girlfriend ko. Lahat malambot, pero pa nga pwede mong gawing unan sa lambot eh. Kung alam mo lang talaga. Babe, magtitimpla muna siguro ako ng kape kasi medyo malamig ang panahon eh. Okay lang ba na pumasok muna ako sa loob ng bahay nyo? Hindi, dito ka lang babe. Makipagkwentuhan ka sa amin itong kababata ko. Kasi matagal ka na rin niyang gustong makilala eh. Sige. Oo, ba't diyan ka umupo? Huwag ka dyan. Huwag ka dyan sa upuan, dito ka oh. Dito ka. Kakandungin kita. Ha? Sabi ko, dito ka. Kakandungin kita. Di ba sabi mo nilalamig ka? Akong bahala magpainit sa'yo. Hindi, ayos lang ako. Huwag ka mag-alala, babe. Ay, dito ka na nga sabi. Tumayo ka na dyan. Huwag ka nang mahiya dito kay Glenn. Sanay naman makakita yan ng mga naglalampungan na mag-shota eh. Kaya lang, babe. Babe ha? Huwag mo akong pinapahiya sa harap ng tropa ko. Ay, sige na nga. Grabe pare. Nakakaingit ka talaga kasi meron kang bebot na ganyan ka-sexy. Samantalang ako, matagal nang walang ano. Naku pare, hindi lang sexy at maganda tong si Alexa. Magaling pa sa kama. Medyo mahihain lang talaga. Okay na sa akin ang mahiyain. Basta magaling. Diba?
ba? Mismo. Papa Dudut, hindi ko po talaga inaasahan na aabutan ko na medyo lasing si CJ kasama ang pinakilala niya sa akin na kababata niyang si Glenn. Ang text niya kasi sa akin ay masama ang pakiramdam niya at mataas ang lagnat. Wala rin daw siyang kasama sa bahay kaya naman kung pwede ay samahan ko daw siya ng hapon na yon. At dahil wala na rin naman akong klase na mga oras na yon ay nagmamadali na akong pumunta sa kanila pero parang wala namang senyales na may lagnat siya o sakit na nararamdaman. Papa Dudut, madalas talaga kapag ipinapakilala ko ni CJ sa sinuman sa mga kaibigan niya ay ginagawa niya ang mga bagay na yon. Lalo na kapag nakakainom siya ng alak. Yung pinapakandong niya ako sa kanya, hinahalikan sa labi ng matagal at minsan pa ay hinahawakan sa masisera na parte ng aking katawan. Kapag umabot na sa point na halos subaran na niya ako ay doon na ako tatayo at magdadahilan para makalayo muna sandali sa kanya o mula sa kanila ng mga barkada niya. Alam ko po na may mali talaga sa ginagawa sa akin ni CJ, Papa Dudut. Yung halos bastusin na ang pagkababae ko sa harap ng mga kasama niya. Kaya lang ay takot po talaga ako na magalit siya sa akin kaya hindi ko siya masyadong sinasaway. Pero mas takot po ako na mawala siya sa akin kaya sumusunod na lamang ako sa lahat ng gusto niya, Papa Dudut. Sino ba kasi yung babae na yon? Bakit siya nagchat-chat ng I miss you sa'yo? Aba malay ko. Bakit hindi mo replyan ng who you? Pinakialaman mo na rin lang naman ng Facebook ko, di ba? CJ, wag mong baguhin ang issue ng usapan natin. Ang tanong ko, sagutin mo. Sino ba yung babaeng yun at chat siya ng chat sa'yo? Hindi naman siya mag-I miss you sa'yo kung kahit kailan hindi pa kayo nagkasamang dalawa. Nakita mo ba na nag-reply ako sa kanya? Hindi. Pero malay ko ba kung binura mo lang yung mga reply mo sa kanya? Ayan! Ayan tayo eh. Umiral na naman yung pagiging tamang hinala mo, Alexa. Bakit kasi hindi mo na lang aminin sa akin na may ibang babae ka talaga? Alam mo, tama na nga tong usapan na to. Palagi na lang tayong ganito eh. Siguro, mas okay kung maghiwalay na lang tayong dalawa. Kasi paulit-ulit ka na lang na ganyan eh. Nakikipaghiwalay ka na sa akin? Oo, kasi nakakapagod ka na. Nakakasawa na yung ugali mo. Puro ka na lang selos at tamang hinala. Pagod na ako mag-explain sa'yo. Kaya mabuti pa, tapusin na natin lahat sa ating dalawa. Teka lang, CJ. Huwag naman ganon. Tinatanong ko lang naman kung sino yung nagchat-chat sa'yo at kung bakit siya nag-I miss you sa'yo eh. O tapos ano? I-message mo siya tapos aawayin mo din? Alexa, bawal na ba talaga ako magkaroon ng ibang babaeng kaibigan? Hindi naman sa ganon. Gusto ko lang din talaga makilala yung ibang kaibigan mo. Bakit ba kasi kailangan pa yon? Ha? Ikaw ba? Pinakikialaman ba kita kung sino man ang mga kaibigan mo? Hindi naman, di ba? Kaya ayoko na. Tama na tong usapan na to. Basta mula ngayon ha, tapos na tayong dalawa. CJ, sandali. Sorry na ha. Patawarin mo na ako. Hindi ko na uulitin. Eh ilang beses mo na bang sinabi yan? Ha? Kaya nga sorry na eh. Magbati na tayo. Hindi ko na talaga ulitin. Pero hindi mo naman tinutupad eh. Palagi ka pa rin nagsiselos at palagi ka pa rin gumagawa ng issue na nang bababae ako kahit hindi naman talaga. Promise, CJ, please. Ayoko mawala ka sa akin. Baka hindi ko kayanin eh. Mahal na mahal kita. Please naman, no. Magbati na tayo. Ay, sige na. Tumigil ka na sa pag-iyak mo. Nagtitinginan na tayo ng ibang tao. Para kasing tanga eh. Hindi ka nagalit sa akin. Siyempre, galit pa rin. Ano, ganun lang yung mawawala? Pero mawawala ang galit ko kung papayag ka na mag-weekend tayo sa motel. Pero CJ,
May research paper kasi kami na kailangan gawin ng mga kaklase ko. Baka naman... O di sa kanila ka na lang sumama. Mas mahalaga naman pala sila kaysa sa akin eh. Kaya mas mabuti talagang tapusin na natin ngayon ang relasyon nating dalawa. CJ, huwag naman ganon. Sige, gagawa ko na lang ng paraan yung research paper namin. Sasama na ako sa isang motel ngayong weekend. Ayun! Papayag ka rin naman pala eh. Pakipot ka pa. Ika nga rito. Pakis nga ako sa babe ko. Huwag ka nang umiyak, ha? Baka pumangit ka pa eh. Mahirap na. Papa Dudut, hindi lamang yon ang unang beses na muntik na kaming mag-break ni CJ. Madalas kasi kapag nakikita ko na may ka-text o ka-chat siya na ibang babae ay inaaway ko na kaagad siya. Hindi lang naman kasi basta simpleng palitan ng message ang nababasa ko kung hindi may bahid na ng paglalandian. Kaya hindi ko talaga napipigilan ang sarili ko na kumprontahin siya tungkol sa bagay na yon. Siyempre, never naman siyang umamin sa akin at palagi niyang sinasabi na maghiwalay na lang daw kami kesa palagi ko siyang inaaway. Sa point na yon, Papa Dudut, ay bumibigay na ako at ako na ang nakikipag-ayos. At madalas bago kami tuluyang magkaayos ay magmomotel muna kaming dalawa kagaya ng palagi niyang request. Hilig niya talaga akong dalhin sa ganong klase ng lugar, Papa Dudut. Yung mumurahin na motel na tumatanggap na mga guest kahit mga naka-uniforme pa ng estudyante. At dahil mahal na mahal ko nga ang boyfriend ko, kahit labag talaga sa loob ko ay pumayag na lamang ako sa gusto niyang mangyari, Papa Dudut. Sa totoo lang, kasi Papa Dudut ay si CJ ang unang lalaki na nakakuha sa akin. Sa kanya ko lang kasi isinuko ang sarili ko kaya gusto ko sanang siya na rin ang maging huling lalaki sa buhay ko at mapangasawa ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dahil sa sikat nga po na basketball player si CJ sa university namin ay mas naging malapitin siya sa mga tukso. Kapag kumakain kami sa labas ay naiiwan niya ang cellphone niya sa akin ay doon ko po nababasa ang mga text o chat message ng iba't ibang babae sa cellphone niya. Karamihan sa mga babaeng yon ay nagpaparamdam na okay lang daw kahit maging pangalawa sila ni CJ. At ang mga nakikita ko namang reply ni CJ ay puro heart reaction lamang o kaya ay smile emoticon. Hindi ko tuloy sigurado kung may iba pa ba siyang mga message na sinesend na sadyang binura lamang niya dahil alam niya na magche-check ako ng cellphone niya. May mga oras pa rin na nag-aaway kami at nauwi sa muntikan na naming pagbe-break. At ang pagyayaya ni CJ sa akin na may mangyari sa amin ang palaging kondisyon niya para magkaayos kaming dalawa, Papa Dudut. Hindi na po bago yon sa akin at wala naman akong nakikitang mali doon. Basta ang mahalaga, alam ko na mas nagiging strong ang relationship naming dalawa ng boyfriend ko. Nandyan ka pa rin ba sa party ng teammate mo? Oo, babe. Gusto mo bang sumunod dito? Nandito rin kasi yung ibang barkada ko, babe. Ipapakilala sana kita sa kanila. Hindi na, babe. Next time na lang siguro kasi kailangan ko rin mag-review. May exam kasi kami bukas kaya gising pa rin ako hanggang ngayon. Ganun ba? Sayang naman, di ka nila makikilala. Sana nakita nila yung napakaganda at napaka-sexy kong girlfriend. May ibang araw pa naman, babe. Basta, babe, next time di ka na pwedeng tumanggi kapag niyaya kita. Sige na, babe. Ibababa ko na itong tawag para maituloy na namin yung inuman session namin. Makauwi na rin ako. Okay, sige. Basta behave ka dyan, babe, ha? I love you. I love you too, babe. Nagkabalikan na naman pala kayo ng chickboy mong boyfriend.
Oo, nagkaayos din kami nung isang araw lang. Akala ko matutuluyan na talagang mabasag ang helmet mo ng katangahan eh. Grabe ko naman, pinsan. Hindi ba pwedeng nagmamahal lang? Hindi na pagmamahal ang tawag kapag sobra ng pagpapakatanga. Alexa naman, obvious na may ginagawang kalokohan yung boyfriend mo pero hindi mo pa rin mahiwalayan? Kasi nga, mahal ko. Mahal mo lang ba talaga? O dahil siya ang lalaking nakauna sa'yo? Pareho. Hindi ko naman ibibigay sa kanya ang sarili ko kung hindi ko siya mahal. Nandun na tayo sa mahal na mahal mo nga si CJ. Pero sana, wag mo namang kalimutan na magtira ng konting pagmamahal o kahit respeto man lang sa sarili mo. Lalo na't babae ka pa. Alam ko naman yun, Vina. Alam mo, pero lahat ng gusto ng boyfriend mo, ginagawa mo, kahit nakakabastos na para sa'yo. Nagiging pilyo lang naman si CJ kapag nalalasing siya. Kaya hinahayaan mo na lang na gawin niya sa'yo lahat ng gusto niya? Alexa, parang kapatid na kita. Alam ko na palagi kong sinasabi na ayoko talaga kay CJ. At kahit minsan, nasasaktan na talaga kita sa mga salitang binibitawan ko. Ayoko lang talaga na dumating ang araw na pagsisihan mo ang lahat ng ginagawa mo sa sarili mo nang dahil lang sa kanya. Siguro kahit respeto na lang sana, Alexa. Respeto na lang ang itira mo sa sarili mo. Papadudod, hindi lang ang pinsang ko na si Vina ang may ayaw kay CJ para sa akin. Pati na rin ang ibang mga kaibigan ko sa university na pinapasukan ko. Sinasabi nila na oo, pareho kaming maganda at gwapo ni CJ. Kung itsura ang pagbabatayan ay bagay na bagay daw kaming dalawa. Pero madalas ko ring naririnig na masyado raw ako mabait para kay CJ. Nagtataka nga yung iba na nakakakilala sa akin kung paano raw ba ako tumatagal sa relasyon naming dalawa. Bago kasi maging kami ni CJ ay halos linggo-linggo daw kung magpalit siya ng girlfriend. Kaya ang sabi ng iba, sana raw ay totoong napatino ko na talaga ang boyfriend ko. Papadudot, marami din na nagsasabi na sobrang opposite ng ugali namin si CJ. Masipag kasi akong mag-aral, hindi man ako ganon katalino pero na-maintain ko naman ang mataas na grades ko, pati na rin ang scholarship ko. Samantalang si CJ ay parang wala ng ibang importante sa kanya kung hindi ang paglalaro niya ng basketball. May ibang kaibigan pa ako na ipinayo sa akin na hiwalayan ko na lamang si CJ bago pa niya raw ako mahila pababa. Siyempre dahil mahal na mahal ko ang boyfriend ko ay hindi ako makikinig kahit ano pa ang sabihin o ipayo sa akin ng ibang tao. Dahil para sa akin ay walang ibang mas mahalaga kung hindi ang nararamdaman namin ni CJ para sa isa't isa, papadudot. Babe, sorry ngayon lang ako. Nagpa-meeting pa kasi si coach pagkatapos ng practice namin eh. Ayos lang, babe. Naka-order na rin naman ako ng merienda natin. Ayun, sakto. Nagugutom na talaga ako eh. Babe, kainin ko na tong palabok ha. Sige lang. May gusto ka pa bang idagdag na pagkain or inumin? Okay na tong palabok, babe. Pero pang ang puto tsaka buko pandan no. May soft drinks pa. Mabubusog na ako nito. Oh, sorry talaga ha. Gutom na gutom ako eh kasi buong maghapon kami nag-practice. Ayos lang. Sanay naman na akong ubos ang energy mo kapag galing ka sa practice nyo. Kaya nga dinagdagan ko ng siomay itong pagkain natin para mas mabusog ka. Pero hindi pa nga lang siniserve dito sa table natin. You know, may pa-siomay pa pala ang babe ko. The best ka talaga, babe. Bola ka pa. Real talk yun, no? Ikaw kaya ang pinaka-the best sa lahat ng naging girlfriend ko. Kaya nga ikaw ang pinakamahal ko eh. Ay, nga pala babe. Yung lakad natin sa Friday huwag mo kalimutan. Na-text ko na naman sa'yo yung address, di ba? Baka kasi hindi kita masundo nun, manggagaling pa ako sa laro eh. Actually, babe, may gusto nga sana akong sabihin tungkol dun sa party ng kaibigan mo. O bakit? Hindi ka ba familiar sa area ng private resort na yon? Pwede ka naman mag-taxi na lang para hindi ka na mahirapan. Hindi kasi yung pagpunta dun ang gusto kong sabihin sa'yo, babe. Ano kasi,
Alam mo naman na midterm week na natin. O ngayon, anong kinalaman nun sa birthday celebration ni Glenn na pupuntahan natin? Babe, kasi may isa akong subject na pang Sabado, kaya Sabado rin ang exam namin. Friday ng gabi yung party, di ba? Tapos sa Kainta pa yun gaganapin. Alam mo, ang dami mong paligoy-ligoy eh. Diretsuhin mo na lang kaya yung sinasabi mo. Kasi sa totoo lang, medyo naiirita na ako sa'yo eh. Ay, hindi kasi ako makakasama sa'yo sa party ng kaibigan mo. Akala ko ba na pag-usapan na natin to nung nakaraang linggo pa? Oo nga, babe. Kaya lang hindi ko naman alam na maa-advance sa Sabado yung isang midterm exam namin. Pero pumayag ka na nga nang sasama ka sa akin sa party, di ba? Tapos ngayon magbaback out ka? Sorry na, babe. Hindi ko naman gusto na masira ang plano natin eh. Baka naman pwedeng sa ibang araw mo na lang i-take yung exam na yun. Sabihin mo may emergency ka kaya hindi ka nakapasok. Babe, kilala ko yung professor namin sa subject na yun. Hindi siya nagbibigay ng second chance sa mga hindi nakapag-take ng exam. O anong gagawin mo ngayon? Hindi ka na lang talaga sasama sa party. Alexa, nagsabi na ako sa mga kaibigan ko na kasama kita tapos biglang wala ka pala? Sorry talaga. Babawi na lang ako sa susunod Ewan na… ko sa'yo. Nakaka-bad trip ka. CJ, saan ka pupunta? CJ, sandali lang! CJ! Papadudod pagkatapos ng naging pag-uusap namin ni CJ ng araw na yon ay hindi na niya ako muling kinausap pa. Hindi rin siya sumasagot sa mga text o tawag ko at nang puntahan ko naman siya sa bahay nila ay wala siya doon. Sobra po akong nalungkot, nasaktan at naguguluhan ng mga oras na yon, Papadudot. Nalilito na ako sa kung ano nga ba ang dapat kong gawin. Kapag pinili kong pumasok at mag-take ng midterm exam ay sigurado ko na hihiwalayan ako ni CJ. Pero kapag pumunta naman ako sa party ng kaibigan niya ay magiging incomplete ang grades ko sa isang subject at mawawala sa akin ang pinakaiingatan kong scholarship. Papadudot, hindi ko na rin sinabi sa pinsan ko na si Vilma ang naging pagtatalo namin ni CJ dahil sigurado na hindi niya rin naman ako maiintindihan. Ipinilit niya lang na mag-take na lamang ako ng exam at hayaan ko na lamang na magalit sa akin si CJ. Pero yun nga po ang pinakayokong mangyari, Papadudot. Ang magkaroon ng dahilan si CJ para ako ay kanyang hiwalayan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, ilang araw ding hindi sinagot ni CJ ang mga text o tawag ko sa kanya. Hindi rin siya nakikipagkita sa akin at sobrang iniwasan niya ako sa tuwing susubukan ko na lapitan siya. Kaya ilang araw din akong nag-iisip noon kung ano ang dapat kong piliin at isakripisyo. Sa Cavite kasi ang private resort na sinasabi ni CJ at gabi pa ang simula ng party. Kahit umalis ako ng maaga mula sa Cavite ay siguradong hindi ko na rin po aabutan ang midterm exam na para sa isang major subject ko. At sigurado rin ako na mawawala sa akin ang scholarship ko kapag nangyari yon. Pero mas ayoko po na mawala sa akin si CJ, Papadudot. Baka hindi ko po kayanin at mas lalong hindi ako makapag-concentrate sa mga midterm exams ko. Papadudot, Friday ng tanghali nang mag-decide ako na pumunta na lamang sa party na sinasabi ni CJ. Na-text niya naman sa akin ang address kung saan yon gaganapin at hindi ako nahirapan na hanapin ang lugar. Pero hindi ko inaasahan ang mga makikita ko sa pagpasok ko ng private resort na yon, Papadudot. Akala ko ba pool party to? Pero bakit puro lalaki lang na nagiinuman ang nakikita ko dito? Tama kaya itong pinasok ko na resort? Uy, Alexa! Nandiyan ka pala. Hi, Glenn! Happy birthday! Nandito na ba si CJ? Oo!
Kanina ka pa niya hinihintay. Kadarating mo lang din ba o matagal ka nang nakatayo dyan? Medyo kakadating ko lang din. Ay, tama. Kakasimula lang din ang party namin. Ayun si CJ oh. Nagsosolo sa lamesa niya. Kanina pa yan nagmumukmok. Kasi nga hindi ka na raw darating. Ganun ba? Mukhang lasing na nga siya. Tara! Lapitan na natin. Nang sumaysay naman yung kaibigan ko. Hi, babe! Babe, sabi na darating ka eh. Upo ka. Dito ka sa tabi ko. Salamat. Alexa, tagay ka muna oh. Ano ka ba naman pare? Hindi umiinom ng alak yung girlfriend ko. Sabi ko sa'yo hanggang juice lang siya, di ba? Kaya ka pala nagpabili ng juice kanina. Sige, sandali lang. Kukunin ko sa kusina. Babe, akala ko ba birthday celebration to? Pero bakit parang puro lalaki lang ang mga nakikita kong bisita? Babe, puro lalaki yung kaibigan namin ni Glenn eh. Kaya sila lang din ang invited. Okay. Akala ko kasi kasama rin ang mga girlfriend nila. Babe, aalis din pala ako kagad kasi nga may exam pa ako bukas eh. Hahabulin ko yung huling biyahe na pabalik ng Manila. Ikaw naman babe oh. Kararating mo lang, ayos ka na agad. Nakakatampo ka naman talaga oh. Babe, baka kasi mawala sa akin yung scholarship ko kapag nagkaroon ako ng incomplete na grade sa isang subject. Babe, kayang-kaya mo namang gawa ng paraan yan eh. Ikaw pa ba? Alexa, eto ang juice oh. Hindi na. Ayos lang ako. Salamat. Ano ka ba naman, babe? Yan yung favorite juice mo, di ba? Sinadya ko pang bilhin yan kanina kasi alam ko na pupunta ka ngayong gabi. Alam ko kasi na hindi mo ako matitiis, babe. Sige na, inumin mo na yan. Tapos kumain na tayo. Para hindi ka masyadong gabihin sa biyahe. Babalik ka pa ng Manila, di ba? Kailangan mo makauwi ka agad para may time ka pang mag-review. Sige, iinamin ko na to. Ayun oh. Naubos ka agad. Good girl talaga tong babe ko eh. Marami pang ganyang juice. Binili ko yan kasi nga favorite mo. Tara babe, kain na tayo. Sigurado ako mabubusog ka. Papadudot natatandaan ko na nakadalawang baso ako ng juice at isang sandwich ng gabing yon. Pero pagkatapos po noon ay bigla akong nakaramdam ng hilo at bigat sa pakiramdam ko. Umiikot ang paligid ko at nanalabo ang aking paningin at nakaramdam ako na Nakaramdam ako na may mga humahawak sa braso ko at bewang ko. Pero hindi ako sigurado kung si CJ ba yon. Nakarinig din po ako ng tawanan ng mga lalaki at pinilit ko pang tumayo pero nanlalambot na talaga ang mga tuhod ko. Hanggang sa tuluyan na nga pong nagdilim ang lahat sa akin. Papadudot mataas na ang sikat ng araw nang magising ako sa isang makalat na kwarto na walang ibang tao kung hindi ako lamang. Napakasakit ng ulo at buong katawan ko pero halos maiyak ako nang ma-realize ko na wala pala akong kahit na anong saplot sa katawan ko. May mga galos at pasa ako na hindi ko alam kung saan nanggaling. Masakit din ang buong katawan ko lalo na ang pagitan ng mga hita ko. At kahit hinang-hina ako ay pinilit ko po ang sarili ko na kumilos at isuot ang lahat ng damit ko. Nang lumabas ako ng kwarto ay nalaman ko na wala na talagang tao sa buong private resort at umalis na silang lahat pati na rin po si CJ. Papadudot, pigil na pigil ang mga luha ko habang nagbabiyahe ako pabalik ng Maynila. Ayokong humaguluhol at magskandalo sa loob ng bus, mabuti na lamang nang makauwi ako sa apartment ay nakaalis na si Vina. Mabilis akong pumasok at nagkulong sa kwarto ko. Doon ako mag-isang umiyak ng malakas habang yakap-yakap ang aking sarili.
Papa Dudut, wala man akong maalala sa mga nangyari kagabi ay sapat na ang mga sugat at pasa sa katawan ko para malaman kung ano ba talaga ang nangyari. Alam ko at sigurado ako sa kung ano ang ginawa nilang lahat sa akin. Papa Dudut, nang i-text at tawagan ko si CJ ay hindi na siya muli pang sumagot. Kaya naman nang mahimasmasan ako ay nag-decide ako na pumunta sa bahay nila. CJ! CJ, buksan mo tong pinto! Ano ba, Alexa? Ang ingay-ingay mo. Baka ipabarangay kami ng mga kapitbahay namin dahil sa kasisigaw mo dyan. Hayop ka, CJ! Ano ginawa niyo sa akin kagabi? Sabihin mo sa akin anong ginawa niyo sa akin! Ano bang sinasabi mo? Alam mo kung anong tinutukoy ko, CJ! Pinagsamantalahan mo ako kagabi! Kayo ng mga kaibigan mo! Tumahimik ka nga. Baka may makarinig sa'yo, isipin nila totoo yung sinasabi mo eh. Bakit? Totoo naman talaga, di ba? Huy, Alexa! Sinabi ng tumahimik ka dyan eh. Kung hindi, sasapakin ko yung mukha mo. Paano mo nagawa sa akin to, CJ? Minahal kita! Sobra! Pero ano tong sinukli mo sa lahat ng pagmamahal ko sa'yo? Kababuyan! Binaboy mo ako, CJ! Binaboy niyo ako ng mga kaibigan mo! Hindi ka ba talaga tatahimik? Papaluin ko na yung ulo mo eh para manahimik ka eh. Pagbabayaran mo to! Pagbabayaran yung lahat ng ginawa niyo sa akin! Oh, anong gagawin mo? Magsusumbong ka sa mga pulis? Sa tingin mo ba paniniwalaan ka nila, Alexa? First of all, inuman namin ang barkada yun. At ikaw ang pumunta sa amin. Walang pumilit sa'yo. Hindi kita pinilit. Kaya walang maniniwala sa'yo kahit ipagsigawan mo na pinagsamantalahan ka namin. Dahil ikaw ang pumunta at lumapit sa amin. Nakalimutan mo na ba, Alexa? Ikaw mismo ang naghubad sa harapan namin at niyaya kaming lahat na galawin ka. Hindi! Hindi totoo yan! Ah, yun ang totoo. At yun ang paniniwalaan nilang lahat dahil ikaw ang nag-iisang babae sa inuman namin. Ikaw pa nga ang pumilit sa amin na galawin ka, Alexa. CJ! Alam mo naman na ikaw lang ang pinuntahan ko doon! Ikaw lang ang dahilan ko bakit nandun ako sa lugar na yon! Pero hindi nga kita pinapunta. Kahit isang text o chat, wala silang makikita dyan sa phone mo na nagsasabing gusto kitang makita, Alexa. Ikaw mismo ang nag-offer ng sarili mo sa akin. Sa amin ng barkada ko. Napakawalang iya mo! Paano mo nagawa sa akin to? Walang hiya na kung walang hiya. Pero ito ang tandaan mo, Alexa. Kung may masisira man sa gagawin mong pagsusumbong sa mga pulis, ikaw yun at ang buong pamilya mo. Dahil ikaw ang pumunta sa lugar namin. Walang nag-text o tumawag sa'yo. At mas lalong walang pumilit sa'yo. Kaya sige, magsumbong ka sa mga pulis. Hindi kita pipigilan. Tingnan natin kung sino ang mas paniniwalaan nila. At kaninong pangalan ang masisira. Baka nga itakwil ka pa ng pamilya mo kapag nalaman nilang pumunta ka sa bahay ng lalaki para lang makipag-sex. Napakawalang iya mo, CJ! Napakababoy mo! Ay! Napakasama mong tao! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Tumigil ka na ha! Isang sampal mo pa talaga sa akin, kakalimutan ko na babae ka. Babasagin ko talaga yung mukha mo. Malis ka na nga dito, Alexa. Bago pa kita ipabarangay. Tarantado ka. Papa Dudut, ang lalambot ang mga tuhod ko na naglakad ako paalis mula sa bahay ni na CJ. Muli akong bumalik sa apartment namin at nagkulong sa kwarto.
Muli akong umiyak ng umiyak habang yakap-yakap ko ang sarili ko. Oo, alam ko na may mali ako dahil ako ang pumunta sa lugar nila CJ. Pero hindi ko naman alam na puro lalaki sila na naglalasingan sa lugar na yon. Si CJ lang naman po ang pakay ko, Papa Dudut, ang makausap siya at makipag-ayos sa kanya. Hindi po ako pumunta doon para magpagalaw sa kanya o kanino man sa barkada niya. At kahit boyfriend ko pa siya at ako ang pumunta sa kanya, alam ko na Ray pa rin ang tawag sa ginawa niya sa akin. Dahil ginalaw nila ako nang wala akong kalaban-laban. Ginalaw ako ng mga kasama niya nang wala akong malay at lakas para tumanggi at lumaban sa kanilang lahat. Ni-rape nila ako, Papa Dudut. Alam ko po at sigurado ko na rape ang tawag sa ginawa nila sa akin dahil kahit kailan ay hindi po naging tama na galawin ang isang taong lasing o kahit nakadrugs pa siya. Wala pong sino mang tao ang gustong ma-rape, Papa Dudut. Pero hindi na rin po ako nagsumbong sa kahit na kanino tungkol sa ginawa sa akin ni CJ. Natakot po kasi ako na maging totoo ang mga sinabi niya at mabaligtad ang kwento. Natakot po ako at nahiya para sa sarili ko at paano nga kung walang maniwala sa mga sasabihin ko. Paano kung wala akong maging kakampi? Paano kung masira ko lang ang pangalan ko at ang pangalan ng pamilya ko? May point naman kasi lahat ng sinabi ni CJ, ako ang pumunta sa lugar nila at baka mas paniwalaan pa sila na ako mismo ang nagalok ng sarili kong katawan sa mga kaibigan niya. Kaya gumawa po ako ng isang napakabigat na desisyon, Papa Dudut. Ang kalimutan ko na lamang ang lahat ng mga nangyari ng gabing yon kasama na ang relasyon namin ni CJ. Papa Dudut, ng gabi na ma-rape ako ni CJ kasama ang mga kaibigan niya ay disenteng damit po ang suot ko. Nakapantalon ako, t-shirt at may suot pa na jacket. Hindi rin po ako uminom ng kahit na anong alak dahil wala akong balak na magpakalasing ng gabing yon. At wala rin po akong kahit na anong motibo na ibinigay para gawan nila ako ng masama. Ang gusto ko lang po noon ay makita, makausap at makipag-ayos sa lalaking minsan ay pinagkatiwalaan at minahal ko. At yun po ang nag-iisang bagay na alam kong mali sa ginawa ko, Papa Dudut. Ang magtiwala sa lalaking sobra-sobra kong minahal. Papa Dudut, ngayon nga po ay halos 12 taon na ang nakakalipas mula nang maganap ang isang napakadilim na pangyayari sa buhay ko. Ang sabi ko noon ay ibabaong ko sa limot ang lahat pero hindi ko maintindihan kung bakit parang sariwang-sariwa pa rin ang sakit sa dibdib na nararamdaman ko. Na para bang kahapon lamang nangyari ang lahat at hindi ko magawang alisin ang bigat at sakit dito sa dibdib ko kahit na ano pa ang gawin ko. Papa Dudut, binahagi ko po ang kwento na ito hindi para mas lalong bigyan ng takot ang mga rape victim na kagaya ko na magsumbong tungkol sa pang-aabuso na ginawa sa kanila. Kasi sa totoo lang po ay sobra-sobra po akong nagsisisi sa ginawa kong pagtatago sa pangahalay sa akin ni na CJ. Ngayon ko po naisip na dapat ay hindi ako natakot. Dapat mas naging matapang ako. Dapat lumaban ako at kung ginawa ko lang ang lahat ng yon, kung naging matapang lamang sana ako, siguro po kahit papaano ay nabigyan ng katarungan ng ginawang kababuyan at pang-aabuso sa akin nila CJ. Kaya sana po sa lahat ng mga kabarangay natin na nakikinig ngayon, lalo na sa mga minsang naging biktima ng pang-aabuso ay huwag nating hayaan na patayin ng takot ang maliit na pag-asang natitira para magkaroon tayo ng katarungan. Huwag po tayong mahiya at huwag tayong magpadala sa takot at higit sa lahat ay mag-ingat po tayo sa mga taong pinagkakatiwalaan at minamahal natin. Papa Dudut, maraming salamat po sa pagbibigay ng oras at chance para mabasa ang sulat ko at may ere ang kwento ng buhay ko. Dito ko na rin po tinatapos ang sulat ko, Papa Dudut. God bless and more power sa inyong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Alexa. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.